Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video guys, ito yung panglimang araw namin dito sa Bukidnon. So nag-usap-usap silang nanay kanina guys na manguha daw kami ng kamuting kahoy. O diba? So pumunta kami sa baba at ayan, naglakad-lakad na kami kasi nandun daw sa baba, tinanim ni nanay yung kamuting kahoy. At ayan, si nanay kasi siya lang nakakaalam kung saan niya tinanim. At ayan, sabi ni nanay, linisan daw nila muna yan para makita namin kung paano huhukayin ang kamuting kahoy. At ayan, konting linis lamang. Then pinutol din niya ni Ryan yung saging. O diba, pinutol niya yung saging para makita daw sa camera. So ayan, linis ang asawa ko at nanay. At after niyang malinisan guys, ayan, okay na, linis na. At sabi ni nanay dyan daw, o ayan, dyan daw niya tinanim yung isa, bali tatlo yan guys, tatlo yung tinanim niya. O diba, ang laking nakuha, yung una, ang laki-laki. At yan yung pangalawa. So sabi ni nanay, tinuruan niya si Ryan din dyan kung paano daw huhukayin yung kamuting kahoy para pagkuha mo is buo pa rin siya, hindi siya bali maputol-putol. O ayan, tinuruan niya si Ryan na ganun daw, kailangan daw hukayin mo siya ng malalim. Bali yung makukuha mo talaga siya, ma-feel mo na makukuha mo siya ng buo. O ayan, para hindi talaga siya maputol. O, di ba? O ayan, pagkuha niya, ang laki rin. Di ba ang lalaki? At may pang isa pa daw dyan sa may kabila. May isa pa sa kabila at ayan, ginuha na rin ni Ryan. O, diba? O, ang lalaki. O, ganyan pala yung pag-ano sa kamuting kahoy, no? At isa pa din guys, bakit daw sila nagkukuha dyan nila nanay? Kasi gusto ni nanay na puto siya. O diba, tamang aura lang sawa ko, o diba? At sabi ni nanay guys, dyan lang daw nila pabalatan sa taas. Para kung hahakutin naman yan ng asawa ko, hindi daw masyadong mabigat. So binabalatan nila lahat yan. So ayan. At ayan, tamang balat-balat lang. Pagkatapos yan guys, pupunta na kami sa taas dahil gagawin yan ni nanay na puto bulanghoy. O diba? Ang lalaki talaga nila guys. So marami siguro magagawa si nanay niyan. And that's all guys. Thank you. Bye-bye.